Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Mahigit 4,000 pamilya sa Aurora ang apektado ng pananalasa ng Tropical Storm Ramil batay sa pinakahuling situational report ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council o RDRRMC 3. Sa sitrep number 2 ng ahensya, aabot sa 4,803 na pamilya o mahigit 15,000 individual mula sa 47 barangay sa bayan ng Baler, Kasiguran, Dilasag, Dinalungan, Dingalan, Dipakulaw at San Luis, Aurora ang sinalanta ng bagyo. Mahigit 800 pamilya, 2,273 katao ang inilikas sa 51 evacuation centers habang 41 pamilya o 123 na individual ang nagpasyang lumikas at magtungo sa ibang matutuluyan. Nagsagawa rin ng preemptive evacuation para sa 515 families o 1,469 na individual sa nasabing lalawigan upang mapaghandaan ang epekto ng Tropical Storm Ramil. Isang barangay sa City of San Fernando, Pampanga ang naiulat na binaha kung saan umabot ng isang talampakan ng tubig. Samantala, patuloy ang pagpapakawala ng tubig ng 3 dam na nasa Bulacan. 2 gate ng Angat Dam ang bukas at nagre-release ng 101 cm per second na tubig. 2 ring gate ng Ipo Dam na nakabukas ng 0.65 meters na may 121.20 cm per second na water release. Habang sa Bustos Dam naman, 4 na rubber gates, 1, 2, and 4 at G ang bukas at naglalabas ng 208 cm per second ng tubig. Nitong October 18 at 19, ay pinagbawal ng Coast Guard ang pagdalayag ng sasakyang pandagat sa karagatang sakop ng Bataan at Zambales. Isa namang kalsada sa barangay Dianed, Dipakulaw, Aurora ang limitadong madaanan at passable lamang para sa heavy vehicles dahil sa mataas na baha. As of reporting period ng RDRRMC, walang naitalang casualty at pinsala sa agrikultura, infrastruktura at kabahayan sa Central Luzon. Mananatili sa Blue Alert status ang ahensya habang patuloy ang monitoring sa sitwasyon sa rehiyon. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.